Yes! Do you know what's inside? Hello! Welcome back to our channel. So today, gagawa tayo ng isang unboxing ng isang ng, ng something na pwede nating magamit sa kusina. Ito ay ang Instant Pot. So, i-open natin tong Instant Pot. Binili ko to sa Lazada. Actually, matagal ko nang gusto. Tapos, nagkaroon ng 6.6 na sale. Tapos yun, may 1,000 pesos off siya. So, from 6,995, 5,995 na lang siya. Kaya yun, excited na ako. Si Hero, excited na. Let's open! Open na. Okay, so, medyo matagal rin siya bago dumating. Mga 1 week yata. Mahigit. Scissors. What's inside? You know? Yeah, may isa pang box. Ito yung actual box niya pala. Ooh. Oh, what's that? Food. Oh, ito yung mga kasamang accessories. Ooh! Exciting! User manual. This is the recipe book. So, ito yung pasaksak. Pwede pa. Ooh! Wow! Dapat po may picture thumbnail. Ayan, ito na siya. So, bagong-bago o may bago. Open natin. So, ito yung lid. Ano naman? Ito yung mga laman. Meron siyang mga spoon. Ladle. Tsaka, ayun, meron na ulit akong pang measure ng kanin. Tsaka ito, hindi ko alam kung ano. What else? Ito yung pang steam yata. Okay. Pang pag may steam. Hero, no ha? Malaglag ko yan. Tsaka ito na yung mismo lutuan. Malaki rin siya. Okay. Yun na. Yun na siya. Ayan. So, ito yung mga pwedeng gawin dito sa Instant Pot. So, ano siya? 7-in-1. So, pwede mag-rice cooker. Ayan, may mga porridge. So, pwede rin mag-steam, yogurt. Excited na ako kumuha ng yogurt. Tapos, pressure cooker, of course. So, hindi. 6-in-1 lang ba? 7-in-1 nakalapit. Ayan. So, steam, porridge, multigrain rice. Tapos ito, pipili ka kung ano yung lulutuin. Tapos parang siya na yung kung ilang time mag-display. Kung ilang time yung kailangan. Tapos kung wala kang lutuan, pwede rin saute. So, gigisa-gisa ka dun. Tapos yun, slow cooker na rin pala siya. Kaya maraming magagawa. So, excited na ako. Sana, maging okay siya. Tapos, so, yung una natin gagawin is yung water test. Yun yung nire-recommend nilang first na gawin para mawala rin yung mga yung mga smell na electronics, ganyan. So, try natin kung nag-work siya. Ang unang dapat gawin ay ikabit na itong plastic container na to sa likod ng unit. Ito ang magko-collect kung may lumabas man na water sa side ng Instant Pot. Next naman ay syempre ikabit na natin ang cable at isaksak na natin. Maglalagay naman tayo ng 3 cups na water. Tip ko pala, maglagay na lang ng hot water para hindi na maghintay ng matagal. Medyo matagal kasi ako naghintay since kailangan muna kumulo ng tubig para mag-build ng pressure sa loob. Isasara na natin ang lid at sisiguraduhin natin na nakalagay sa sealing position ang vent. Tapos ay pipindutin natin ang steam function and isa-set ang time to 2 minutes. Hintayin na natin na mag-display na on sa Instant Pot. Ibig sabihin, nagsa-start na siyang magpainit.
Pag lumabas na yung time na sinet natin, ibig sabihin naman nun ay may pressure na sa loob at magka-countdown na siya. Makikita din natin na nakaangat na yung maliit na bakal na yan, which indicates na may pressure na sa loob. Pag naging 0 na ang time, tapos na ibig sabihin. Pwede na natin hayaan ang instant pot for natural release, which is medyo matagal, pero pwede rin natin i-move to venting yung nasa likod para mag-manual release ng pressure. So, ganyan lang kasimple ang manual release. Halos pareho lang sa typical na pressure cooker, di ba? Open na natin. Ayan, kumukulo pa ang water natin. Ayun, so yun na ang ating instant pot. Sana nag-enjoy kayo sa ating unboxing and mukhang working properly naman siya. So, watch out for our next videos kung paano namin gagamitin ang aming first instant pot na recipe. So, thanks again for watching. Don't forget to subscribe and like this video. Bye!